guys! Welcome back to my channel. So this morning, tada! Nandito tayo sa aming bathtub. Maglalaba tayo ngayon ng bed cover. Ayan. Ayan natin. Ayan siya. Isa. Medyo mabigat kasi siya. Ayan. So, maglalaba tayo ngayon. Pasok na tayo at maglalaba na. Mag-start na tayo maglaba-laba. Yan lang siya, ganyan lang. Ang lamig niya, promise. Super lamig. Ay, may tao pa. Ano ba yan? Wait nga. So, ayan guys. Ang lamig kasi ng water. Kasi kagabi ko ito, ginamit ko siya ulit eh. So, ganyan-ganyan na lang. Ganyan-ganyan. Lalamig ako. Pero guys, ang hirap naman. Isa hindi pa kasi magbibili ng washing team. So, ganyan-ganyan na lang. Mabigat kasi siya. Medyo malaki kasi siya. Kaya ano. Ganyan siguro to. Binabad ko na to ng 2 beses. Tanggal na yung dumi. Diba? So, ganyan lang. Wala naman kasi ditong tabla. Saka palo-palo. Tabla saka palo-palo talaga. Kaya ako. So, ayan. Mag-usap na lang ako. Kailangan din kasing imasaigan ko na ito. Nag-short na ako kasi i-change costume na ako kasi magbabasa ako. Ang bigat. Ito kasi mabigat eh. Makapal kasi ito. So, ang bigat. Unahin ko muna itong isa. Magaan. Magaan siya. Ako siyang kusot-kusotin. Ayan na. Ang bigat naman. Ba't naman kasi nasira yung... Tama kasi nasira yung washing. Na kapag natanggal ko na siya. Napalitan ko na. So, wala na akong... Oh my Buddha. Oh my God. So, ayan. Sinagad ko na lang yung tubig na para mapalitan na siya. Sarap din tampisaw. Kahit na medyo malamig siya. Pero ngayon, magbabalaw tayo. Syempre, hot water. Hindi naman mainit. Yung lang, normal lang na panghugas ng pinggan na ginagamit. Hindi naman yung panligo na sobrang init talaga. Kaya eto. Tampisaw muna tayo dito. Diba? So, ayan na. Lagyan ko na siya ng tubig. Para makapagbalaw na tayo. Release ko na rin ito kagabi.
人が来ちゃうね。履いてないの？Nabasa na siya to. バカじゃないの？ Basa na siya tayo. Ha? Naka-shirt ako, oh. これそんな行きなさい。 Bumban! Kutsya, hindi na mamin to ko na. はいか。 Bumban! 逃げてるよ。リゴだ、リゴ。リゴ。目、くるくる目しているよ。リゴだ、リゴ。 Si Bunso, niloloko ng daddy niya maligo. Takot sa tubig yung batang. Lagi naman siya naliligo. Hindi na siya nasaan. Bibili daw kami mamaya hapon na washing machine. So, hindi na sa linggo, guys. Mamaya yung hapon na. Naawa din siya sa akin. Okay lang naman. Okay lang naman siya. Diba? Nakalaos na ako. So, washing dito. Gosh. Diba? Kaso nabasa ako. Ops ka na na. Nabasa na ako sa iyo eh. Ito talaga mahirap. Kaya ko muna siyang tapit-tapakan. Para mawala yung ano. Diyan ka muna kasi baka mabasa. Nabasa na nga yun. Nabasa na nga ako. Kailangan ganito. Ganito po ang paglalaba. Ganito po ang paglalaba ngayon. Kasi walang palo-palo, kaya paapaan lang. Paapaan lang, wala kasing palo-palo eh. Diba? Para ka na rin nag-workout. Kunwari nag-workout ka na lang. Naglalakad-lakad. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Masali ka nga dito. Magtapusaw ka nga dito din. Kumamo si Mami. O, diba? 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, tama na yan. Ay, naka. Tagal-tagal pa yung ating gagawin. Gusto dyan. Kasi mabigat. Ay, Diyos ko, God. Oh my God. Oh my God talaga. Diyos, ano ba ito? Ayan. Sampay ko na lang dyan. Kasi kailangan para matanggal yung sabon. Kaya kailangan siyang tapak-tapakan. Since hindi ko naman siya makusot. Ay, kung sabi ko. Okay. Tagal na tanggalin yung sabon. Okay. See? Pagod. Mamaya bibili kami ng washing machine. Nawari sa akin si Daddy. Hindi na makapagpita. Ang sabi. So last na to. Last na banlaw na natin. Kasi ang bigat ko. Magluluto pa ako ng lunch. Ouch. Pare ko po. Tapos nabalaw na natin siya.
Okay. Okay, basa na yung aking apron. Everything. Tapos na tayo matapos. Last banlaw na ito. Ito kasi medyo magaan-gaan. So yan, nagsigaan ko pa siya. Nandiyan ka muna ha. Ito naman ay tapak-tapakan ko ulit para magtapakan ko ulit siya para tanggal yung sabon. Alright. Sumabit. Sumabit yung angklet ko. Ano ba ito? Okay, finish na to. Finish na. So, mayroon siyang pigaan, guys. Kailangan ng super power. Super power ang kailangan dito. Para mapigaan siya. So, ayan. Okay. Oops! Huwag ka lang. Kaya ka na lang. Oops! Lalaglag ka pa. Hirap mo naman pigaan mo. So, ayan na guys. Aba, tapos din ako. Ayan na. So, natapos din tayo. Nilagay ko na siya sa dryer. Okay? Naglagay na yung sheets ni Bunso. Hindi meron dun Hachimang face thingy. May ata. Hato din yun. Ito na guys. Lagay natin siya dito. Oo. Dryer natin. Ayan siya. So, i-dryer muna natin siya. Tapos mamaya, ulit, yung dryer talaga na matutuyo na siya. Ayan. So, ayan. Nagda-dryer ng ating bed sheets. Kaya antayin na lang natin siya mamaya matapos. Kasi tuyo na siya. Tapos, tutupiin na lang siya pagkalabas na ng dryer. Nakatapos na tayo maglaba. Ilang araw ko rin siyang binabad-babad kasi nga para sigurado tanggal ang dumi. Tapos sabi ng asawa ko kanina, mamayang hapon, bibili na kami ng washing machine. Naawa din siya sa akin kasi 2 days ako naglalaba-laba dito sa lababo. Tapos nga dun sa sa banyo. Di ba? Yan lang yun. Paawa effect. Tinaawa din siya. Eh, ano naman, effective.
epektibo ang ating paawa effect. Magaling tayo magpaawa. Diba? So later, papakita ko sa inyo kung anong washing machine ang aming nabili. Samahan niyo ako mamaya sa pag-shopping ng washing machine. Samantala, antay natin matapos tong ating dryer at papakita ko rin sa inyo mamaya. Tuyong-tuyo na siya. Okay? See you later, guys.